hello. Kumusta? I hope you guys are doing good. I hope you guys are doing fine. So, another video naman tayo. And yes, welcome back to my channel! And for today's video, or for today's webisode, or for today's chuchu, ipapakita ko na sa inyo ang aking... Ginagawa niyo naman dito sa bahay ko. Nakakaloka. At saka, paano ka nakapasok? Ha? Paano ka nakapasok? Wala man lang ako narinig kumatok, ha? Diyos ko naman. Ano? Anong gusto mo? Ipaghanda kita ng pagkain? Ganun. Kaya ka na rito para lang paghanda kita ng pagkain, nagugutom ka. Ay, naku. Bago ko kayo ipagluto ng makakain, mag-i-intro muna ako. Okay. Hello. Kumusta? I hope you guys are doing good. I hope you guys are doing fine. So another video naman tayo. And yes, welcome back to my channel. Welcome. My name is TheGeri General, and for today's episode, dahil gusto niyo pagluto kayo. Gusto mo, di ba? Gusto mo. Itutuloy ko na muna kayo sa aking kitchen. Kaya, tara, samahan niyo ako. Okay? So, since gusto niyong kumain at talaga naman gusto niyo matikman ang aking luto, bakit di niyo ako samahan sa aking kitchen, di ba? At magkaroon tayo na tinatawag na kitchen reveal. Tara, sige. Ito na malagay tayo. Ito ang aking kitchen. Medyo madilim, pero kailangan din puntahan. Okay, saan natin ilaw? Oh, diba? And syempre, since condo reveal nga to or kitchen reveal, kinakailangan isama ko kayo. Tara, isama ko kayo. Oh, diba? Oh, gusto mo to? Gusto lang isama ko kayo dito. Oh, diba? Bunggu pa. Oh, ito ang aking kitchen. Diba? Nakakaloka. Siyempre, stay muna kayo dito. Mag-stay muna kayo dito para naman bonggang maipakita ko sa inyo or maitur ko kayo sa aking kitchen. Siyempre, kakat na ito bigla kasi may mapasok ang commercial. So guys, ganito lang kaliit yung kitchen ko. Ayan, kung makikita nyo, ito ang kitchen ko. Dito yung hugasan, and doon sa dulo nyon, yung lutuan. Ito yung lutuan, ha. Tara. Siyempre, sasama ko ulit kayo. Bakit na ba ginagawa ko? Di ba talaga ang cameraman? Dito. Siyempre, hindi pumapantay. So, dito tayo sa ng aking kitchen. But anyhow, itong kitchen ko ay super duper liit. As in, super liit na niya. Kumbaga parang isang dipa. Di ba isang dipa, isang ganyan, tsaka ganito. Isang dipa siya. So, ayun, buksan natin muna ng ilaw para bongga, no? Buksan natin. And of course, kinakailangan hindi naghahanda. Kinakailangan hindi natin pinaghahandaan ang mga reveal na ito. Dahil, tingnan nyo guys. Tingnan nyo, meron akong hugasin. At dahil itong camera ko sumusunod sa akin, at naluloka ako. Ito, sa side na ito, ang aking preparing area ko. Preparing area na kung saan pag nag-grocery ako dito sa lamesang to or sa cabinet na to, nakalagay yung mga pinamili ko, yung mga pansit canton, yung mga tinapay, yung mga kung ano-ano pa, name it, lahat na naisip nyo except corned beef. Hindi ko nagapit ang corned beef unless kung Delimundo siya, diba? And of course, meron ako ditong water dispenser. Ito ang aking water dispenser. And ito naman yung aking mga... kinakailangan sa gusto. Ito naman yung aking mga pansit canton. And of course,
Revita Glow? Oh, Revita Glow. Oh, Revita Glow. Kiyomi Beauty 14-day detoxifying tea. At lagi siya iniinom tuwing umaga. Nalala ko dito. Sinangag mix. Ayan, sinangag mix. Meron ako itong Milo. Actually, isa akong Milo to eh. Isa akong Milo to. Kung kanino siya, hulaan mo na. And of course, meron ako dito chocolate con leche by Pan de Manila. And of course, cafe mocha by Pan de Manila. O, diba? Favorite na favorite ko ng Pan de Manila. Yung mga tinapay na sa Pan de Manila, ang sarap. Super. Ang sarap ng soup ng tinapay na sa Pan de Manila. Ayan, pasok kayo ng very light. Ayan, ayan. Oh, dumubunggo kayo. Oh, diba? At of course, ang aking lababo na kung saan dito nagaganap din ang paghuhugas ng hate ko. Alam ko marami sa inyo ang hate din na maghugas, no? Alam ko, yan ang number one na ayaw gawin ng ibang tao sa bahay, ang maghugas. Minsan tumatagal pa ng ilang araw bago hugasan. Dahil sa mga condo, sa mga nag-apartment, super tumatagal ang hugasin nila sa lababo. Of course, meron akong faucet at ang aking initan. And sa taas naman, ito yung sa taas ng mga cabinet. Dito, pakita ko siya. Sunod ko rin. Unang cabinet, ang laman nito sa mga parang stock room ko, or should I say pantry. Dito ko nakilala yung mga stock ng mga kung ano-ano. And then, dito rin yung aking blender. And of course, yung aking kettle. Dito ko siya nilalagay. Sa pangalawa naman, yung mga plato-plato. Dito, mga plato, ganyan. Mga Starbucks tumbler ko. And yun, yung napakarami kong plato. Kaya ako maraming plato is because pag may bisita ako, dapat presentable kung pinapakain sa plato yung mga yan, di ba? And pag special day, gusto ko yung mga gandang plato. Oo, yung mga mamahaling plato, lumalabas yan pag may okasyon. O naman, isip tramis nanay nyo. Wala lang akong Tupperware. Wala akong Tupperware. And of course, ito rin yung aking mga plato-plato rin nakalagay dito sa last cabinet. And of course, yung switch na aking underlight. And ito, mga patungan ng kung ano rin, asin, yung parang pamahiin nila na pag gagawin ka daw, kinakailangan ng unang pumapasok sa bahay is bigas at saka asin. So ito yung mga unang pinasok ko dito sa bahay ko, and sumunod doon yung mga menu. And ayun, so meron akong gratin made na vase. And of course, Lux Organics. Pero wala na siya. Kumbaga yung para masimot yung amoy, nilalagay ko siya dito. Pero pag wala na amoy siya, of course, inaano ko na siya. Dito ko na. And ang aking display, display galing Australia to. Actually, mama ko to, sa namin ko to. Kaso, since nung bago ko lipat ko noong 2013 or 12, kinuha ko sa bahay namin ko para sinisensin ako. And meron ako mga halaman din pala dito, hindi nga artificial. Kasi wala akong green thumb na sinasabi nila. As in, wala akong green thumb. And yun na nga. And of course, yun nandito sa may ilalim ng lababo, yung mga panlinis ko sa bahay, andito yung mga sunrocks, yung mga kung ano-ano maisip nyo na panlinis nandito sa ilalim. And dito naman is yung microwave ko plus yung rice cooker. Hindi ko napapakita sa inyo kasi medyo magulo. Hindi kaaya-aya. Kasi yung nilagyan ng maganda is washing machine. So yung ginawa ko, parang since hindi naman ako lalawa masyado, inalis ko, nilipot ko sa CR yung washing machine. And ito gagawin ko siyang lagay ng ref. Yung ref ko nasa likod mo. O, nasa likod mo yung ref. Sa may dining area ko. Pero kinakailangan kong ayusin pa muna to bago ko i-transfer yung aking refrigerator dito sa area to, dito sa side na to, okay? And magtungo naman tayo sa aking lutuan. Pasensya na guys ha, ito, binigla nyo kasi kung binigla nyo, gusto lang. Hello ka? Huwag ka nang bibigla huwag ka nang bibigla. So ito naman, ang aking lutuang area. Yung cabinet naman nakalagay dito is mga kasirola, mga
kawakawali, ganyan. Ang nakalagay dito sa cabinet to. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, yung mga kawakawali ko. And of course, meron akong ring food sa Germania. Matagal na sa akin to. As a super tagal niya sa akin. Kung ilang taon ako dito sa Condo, yun din ang taon nito. Diba? Siyempre, hindi ko pa itong kamahalan. And of course, ang aking induction cooker. Nakikita niyo ba ang induction cooker ko? Ayan, induction. At siyempre, paikot-ikot ako. Paikot-ikot ako. Kaya na aking mga sangkap, mga oil, mga toyo, paminta, asin, and of course, yung mga shell sesame ko. And ayun. So, dito naman sa cabinet, dito naman sa drawer na to, is yung mga aking mga kutsardinador, mga kutsi-kutsilyo, and kung ano pa. Dito naman sa ilalim nito is nakalagay dyan yung aking mga other induction na hindi gumana or nasira. So parang pinaplano ko siyang paayos. So that's it. So ganito lang talaga kaliit yung aking kusina. And syempre kahit paano, meron naman akong mangilang-ilang alam na gawin. At isa doon ang aking specialty na pasta, crispy, fried, ilunggong. Na spicy, yun na spicy, favorite ko yun. And of course, yung mga prito-prito, yun lang, tsaka pinag-uungan na baboy. And yun lang alam ko lutuin. And of course, rice, kasi may rice cooker, diba? So, there you have it guys. Thank you so much for accompanying me. At maraming salamat dahil ginambalan niyo talaga ako. So, ngayon tayo kung ano-ano. Kung anong pwede kong ihain sa inyo kasi, Diyos ko, pero salamat dinalaw niyo ako kasi wala ako kasama dito sa bahay. Slight, medyo bagot din minsan dito pag ako lang mag-isa. So, ang gagawin ko naman is paglulutuan kayo ng pasta para matikman nyo. Okay. Pero, bago matikman nyo makasala ng spaghetti, kinakailangan nyo munang like, comment, and subscribe. At syempre, i-click mo na rin ang notification bell para like kang updated sa aking mga vlog. Okay? So again, thank you so much for watching and always remember remember that the Geri General loves you so much. Okay? Bye! I love you!